Hi, this is Jean. And my name is Kevin Brian Sinke. And here's our son, si Lukas James Sinke. So, ginawa namin itong video na to because we want to share kung gaano kabuti ang Panginoon sa buhay namin. Oo. Nag-agree siya. At kung paano kami tinuruan ni Lord na mag-rejoice no matter what circumstance we may encounter. At gusto rin kasi namin i-document kung ano yung mga pinagdaanan namin nung nung naipanganak si Lukas. Para paglaki niya ay mapanood din niya at makita niya kung gaano kabuti ang Diyos sa buhay namin. And for you, Lukas James, paglaki mo, pag napanood mo tong video na to, kaya nga nasabi ni mami mo, gusto namin malaman mo na kung gaano kabuti si Lord sa buhay natin, and love na love ka namin. And we also would like to dedicate this video for the parents and children who might be experiencing any type of circumstances in their life right now. I hope this video will help you give hope and encouragement. Hope you enjoy. This is part 1 of Lukas James' newborn story, Rejoicing in the Midst of Suffering. Please be informed that this presentation includes graphic content. March 7, 2020, Lukas James was 1 week and 6 days old. We brought him to the nearest hospital to have his rashes checked. We thought that it was just a normal baby rash that can be treated with ointment. Although, ang itsura ni Lukas that day was very alarming dahil para siyang nagkaroon ng breakout sa face at sobrang bilis ng pagkalat nitong parang acne-like rashes. Actually, nag-start siya ng 2 to 3 acne-like, pimple-like rashes sa forehead. And then, on this third day na ito ng kanyang rashes, ang dami niya na talaga sa face. Kaya naisip na namin siyang dalhin sa doktor. Wala siyang fever. Normal naman yung poop and urine niya. And yung level ng energy niya, same pa rin. Hindi naman siya matamlay at walang ganang kumain. So, generally, okay naman siya. Kaya lang medyo alarming yung pagdami ng rashes niya. Nung nakita ng doctor yung face ni Lukas, hindi rin niya alam kung ano yung nasa face. Pero, ang hinala niya, may infection. So, ang suggestion ni Doc ay ma-admit si Lukas for treatment. So, nung na-admit si Lukas, ang unang ginawa ay kinuhaan siya ng blood sample and swab from one of his pustules dun sa may nose bridge niya kung saan yung mas maraming yellow part. So, yung blood sample is for the blood test to rule out sepsis at yung swab naman is to administer bacteria culture test. The following day, ito na yung itsura ni Lukas. So, 24 hours after being admitted, na reddish na yung face niya, na namaga yung face niya. And then yung part kung saan nakuhaan ng sample sa nose bridge ay medyo nagde-dry na. Kasi nga exposed siya eh. And then dito, ang treatment na sa kanya ay yung topical ointment since nung na-admit siya, meron ng ointment na nilalagay. Meron din sa bandang ulo, bunbunan niya, meron mga ilan din doon. So, kaya ganyan yung itsura niya. Medyo oily kasi pati yung buhok na lalagyan. Pero, paisa-isa ang paglalagay ng ointment kung saan lang talaga yung affected area. Naka-dextrose din siya and intravenous antibiotics. So, sabi ni Doc, pang general antibiotics daw yung binibigay kasi nga hindi pa naman talaga na-identify kung ano talaga tong nasa face si Lukas. And during this day, na-receive namin yung result ng blood test
and it was negative for sepsis. Pero yung bacteria culture test, hindi pa lumalabas yung resulta, kaya hindi pa ma-identify kung ano talaga tong nag-cause ng infection sa face ni Lukas. On the same day, pinicturean din namin siya ng side view. So ito, makikita na naglobohan talaga, naglakihan yung mga nasa gilid and even sa forehead niya. Nakinig din kami ng Sunday message nung araw na yan through YouTube. So kahit na face-to-face yung panahon pa nito, meron na talagang live streaming yung church, kaya nakapakinig pa kami ng message. And that day, ang message ay, in every circumstance, rejoice. Sabi nga doon, rejoice in the Lord always, and I will say it again, rejoice. From Philippians 4 verse 4. Nung narinig namin ito, parang hindi namin magawa talagang mag-rejoice in our current situation back then. Paano kami mag-rejoice kung nakikita namin na nahihirapan si Lukas at gano'n yung itsura niya, and nag-worsen talaga yung itsura niya. Pero, yun talaga yung tinuturo sa amin ni Lord na kailangan naming magtiwala sa Kanya, to surrender everything into His hand, kung ano man yung plano niya. And we need to rejoice, be thankful in every circumstance. Kung ano man yung kalagayan niya, kalagayan namin that day, ng panahon na yon, maging thankful kami. So, na-realize namin, oo nga, sa room, kahit na 2 beds yon, wala kaming nakasama sa room. So, parang naging private room na talaga yun para sa amin. At the same time, negative nga siya sa sepsis. Kaya pinagpipray na lang namin na kung ano man yung cause ng infection ay ma-identify ka agad para magamot ka agad. Hindi na kami masyadong concerned sa gastusin ng panahon na yon. Hindi na namin iniisip kung kung gaano kamahal yung mga gamot. Iniisip talaga namin noon ay kung kakayanin ni Lukas yung treatment. Kasi nga, intravenous antibiotics yung ginagawa sa kanya. And dahil baby pa siya, nahihirapan yung mga doctors and nurses sa paghahanap ng vein kung saan itutusok yung IV. Most of the time, nagfe-fail silang makahanap ng ugat sa kamay. Kaya sa paa na lang nilalagay yung IV. And then, kung meron man malagyan ng IV, minsan hindi na rin kinakaya ng vein, so kailangan ding ilipat. Medyo heartbreaking yung part na yon kasi nakikita talaga namin na nag-struggle si Lukas at sobra yung iyak niya every time na susweruhan siya. And then nakikita rin namin na mahirap yun kasi nga magalaw pa ang baby, and then kailangan talaga i-contain yung movement niya para maipasok yung needle. So yun talaga yung nakakadurog ng puso at hindi namin alam kung kakayanin niya talaga. At masyadong madami yung gamot niya na ibinibigay sa kanya. At yung vein niya ay manipis pa. Pero sabi niya, rejoice in the Lord always. Kaya, nung araw na yun, naisip namin mag-asawa na kung plano ng Panginoon, kung will ni Lord na kunin niya na talaga si Lukas at hindi niya kayanin ng treatment, tatanggapin namin to ng buong buo. But still, we were hopeful na pagagalingin siya ni Lord at makayanan niya yung treatment. Nevertheless, we just entrusted everything into Him. Pinag-pray na talaga namin lahat and kinomfort namin yung isa't isa para hindi na kami ma-down kasi wala na kaming ginawa mula nung na-admit kundi umiyak. Mag-iyakan kaming dalawa, mag-pray, at sa tuwing nakikita namin si Lukas talagang hindi namin alam kung ano pa bang pwedeng maramdaman ng magulang, pero ganun na siya kabigat para sa amin. Pero na-comfort talaga kami ni Lord after hearing the Sunday's message noong March 8, 2020. The following day, March 9, 2020, lumabas na yung results ng bacteria culture. And the test revealed that it was Staphylococcus that infected the rash. So, naka-antibiotics nga si Lukas, and then ganito na yung itsura niya. Hindi na talaga namin makilala si Lukas, hindi na namin makita yung mukha ni Lukas sa sitwasyon na to.
Pero thankful kami na na-identify kung ano yung nagkakos ng infection, which is staph. According to our pedia that time, possible daw na na-infect yung rashes ni Lukas nung na-scratch niya yung mga rashes niya, accidentally, na-scratch niya, and then yung natural barrier ng skin ay nag-open at na-invade niya ng bacteria. So, itong staph daw ay usually nakikita sa nose and mouth ng healthy adults. So, hindi talaga namin malalaman kung sino talaga yon naka-infect kay Lukas. Pero, naging very aware na kami na kailangan talaga iwasan ng close contact. Although, alam naman namin siya before pa, kaya lang syempre hindi maiiwasan dahil nga first baby or excited talaga yung mga grandparents and kami sa buong family. Kaya lang, naging lesson learned na lang din siya para sa aming lahat. So, according naman sa medicinenet.com, Staphylococcus can be found normally in the nose and on the skin of 25 to 30% of healthy adults and in 25% of a hospital or medical workers. Sa bahay, malinis naman doon. Kahit yung kwarto, lahat ng gamit namin malinis. Yun lang, hindi mo talaga siya malalaman kasi hindi naman nakikita ang bacteria. Kaya, kailangan talaga every time, kahit sa face, sa hands, sa buong katawan natin, mga caregivers, ay malinis tayo. Generally, the bacteria do not cause disease. Di ba nga, ang bacteria is everywhere. Hindi siya nakikita, pero hindi naman siya talaga nakaka-harm unless a cut or abrasion or other damage to the skin or other injury may allow the bacteria to overcome the natural protective mechanisms of the body leading to infection. So, ito nga yung explanation ni Doc na possible na nasira yung natural barrier and nakapasok yung bacteria. March 10, 2020, ganito na yung itsura ni Lukas James. So, naka-dextrose pa rin siya, IV antibiotics, and topical ointment. Hindi ko na-mention kanina na nung nalaman na staph infection siya, binigyan na rin siya ng specific antibiotics to fight that specific bacteria. So, ito yung day 1 after giving him the specific antibiotics. So, napansin namin na nag-dry up talaga yung bandang cheeks, lumiit sila, and umimpis na yung face niya, hindi na maga. At kahit pa paano ay nabubuksan niya na talaga yung eyes niya. So, unti-unting nagkakaroon ng pag-asa sa mukha niya after nung na-identify yung staph infection at yung mabigyan siya ng appropriate antibiotics. Kasi nga noong una, general antibiotics pa lang dahil nga hindi pa alam kung ano talaga yung appropriate to fight that infection. Pero nung nagawa na siya, ayan, nagiging maayos at bumubuti na yung itsura ni Lukas James. On March 11, 2020, we were finally discharged from the hospital. Pinayagan na kami ni Doc na makauwi ng bahay, but still, we need to continue Lucas' IV antibiotics by going to the ER twice a day. So, pinayagan niya kami makauwi kasi malapit lang yung bahay sa hospital. So, hindi naman mahirap dalhin si Lucas sa ER every time na kailangan bigyan siya ng gamot. Hindi na rin kami nakapag-picture ng March 11 kasi nga busy kami nito at ang dami pang endorsement na ginawa kung ano yung mga gamot na bibilhin at kung paano yung gagawin namin every time that we will visit the ER. Itong picture namin was taken on March 13, 2020. So makikita dyan na wala kaming face mask and face shields kasi noon hindi siya required, hindi pa siya required kapag pupunta ka sa mga establishments, especially sa hospital. Ang protocol lang noon ay body temperature lang. Tapos pwede ka nang pumasok sa ER. Unlike today, meron ng health declaration form and then required ang face shields and face mask.
most of the time, isolated kami sa ER kasi nga, iniingatan din ng mga nurses na hindi ma-expose si Lucas sa other patients. Kasi nga, noong panahon na yan, nagsisimula pa yung COVID-19, nagsisimula pa lang aralin yung mga symptoms, so hindi pa talaga kabisado ng lahat. Pero nagiging maingat na yung mga tao sa hospital, and madalas nasa cubicle kami, isolated din, away from other patients. And iniingatan din ng mga nurses na kaunti lang yung makasabay namin sa ER. Talagang very helpful and accommodating sila every time na dumadating kami. Kasi nga medyo sensitive din talaga yung case ni Lucas at mahirap yung gamutan niya kasi nga baby. Pero naging very helpful yung mga nurses and doctors sa ER ng hospital. So, ito naman yung itsura ni Lucas noong March 12, March 13, and March 14. So, surprisingly, noong March 14, may mga tumubo pa sa likod niya. Madami-dami din, pero ang advice ni Doc, continuous lang yung paglagay ng ointment at hayaan lang na mawala yan kasi nga continuous pa rin naman yung IV antibiotics niya. So, ito na si Lucas noong March 15, 2020. Makikita na pagaling na talaga yung face niya at naka-smile na siya dyan. So, assuming na bumubuti na yung pakiramdam niya at nagiging komportable na siya. Very memorable itong araw na to para sa amin kasi nga ito yung last day ng treatment ni Lucas. At the same time, first day ng lockdown. Buti na lang, hindi na namin kailangan bumalik on that day sa ER at sa mga susunod pang araw. As in, last na yung schedule niya nung umaga na yon. At ang hirap kasi kung pupunta pa kami sa ER in the middle of ECQ. So, saktong-sakto talaga yung araw na natapos ang kanyang treatment at yung pagsisimula ng ECQ. Naaalala ko pa na nung lumabas kami ng Altaraza, doon tumumbad yung mahabang pila ng mga sasakyan palabas ng San Jose del Monte. At sobrang traffic talaga nung panahon na yun at hindi gumagalaw ang mga sasakyan. Usually, it takes 5 to 10 minutes para makauwi kami ng bahay, pero nung araw na yun, it took us 1 hour bago makauwi. Pero buti na lang talaga, malapit lang yung bahay sa ospital at hindi namin kailangan bumiyahe at makipagsapalaran sa napakahabang traffic nung araw na ito. So, ito na itsura niya 1 week after the treatment. Yan. So, March 23, 2020, ito yun, nag-celebrate siya ng kanyang first month. Ayan, makinis na. Medyo may mga maliliit na lang na bilog-bilog o milya, sabi nga. Pero, generally, yung mukha niya ay maaliwalas na. Ito naman yung comparison ng picture ni Lucas nung newborn at nung nag-celebrate siya ng first month. So, mapapansin, nung newborn siya, healthy siya, malusog naman, and chubby cheeks. Tapos nung first month siya, talaga ang payat niya. Kita niya naman sa forehead, and sa chin, sa cheeks, sa eyes, diba? Sobrang nabawasan talaga siya ng timbang after nung pinagdaanan niya. And then, yung mga iba pa niyang pictures, makikita na ang payat talaga ng katawan ni Lucas. Feeling namin maraming nakapansin na pumayat talaga siya. Wala lang talaga nagsasabi sa amin na, or nagko-comment, or nagtatanong na bakit ang payat ni Lucas. Pero ramdam namin na maraming nakapansin na ang payat niya nung first month niya. So, ito po yung dahilan. Hindi talaga namin siya pinamalita nung panahon na yun. Hindi naman namin intention na itago siya as a secret. Talagang sinarili lang muna namin siya. Pamilya lang nakakaalam, mga ka-D-group. Kasi ayaw din namin ma-stress. Ayaw namin nung
kapag may nalaman na ganito, ganyan, bobombarding kami ng questions or whatever. Parang imbis na makalma kami, lalo kami mag-alala. So, ang gusto namin ay hayaan na lang munang kaunti lang nakakalam hanggang sa lumipas yung panahon. And i-share din namin siya. So, we think that this is the right time, no, na i-share siya sa inyong lahat since anniversary ng kanyang pagkagaling mula sa staph infection. Ayan. So, ito naman na si Lucas James today. So, he just celebrated his first birthday last February 23, 2021. Ayan. So, makikita na makinis na yung mukha niya talaga. Totally walang bakas ng masamang nakaraan. Ayan. So, sobrang thankful kami. Kahit naman noon, inassure din kami nila Doc na hindi siya mag-iiwan ng scars. Talagang magpapalit naman yung skin. Kaya lang, syempre, hindi namin maiwasan na mag-worry back then dahil nga buong face niya talaga yung infected. And we're really grateful to the Lord na inalaw niya talagang gumaling, makayanan ni Lucas yung treatment. And now, he is enjoying his life, diba? Ayan. So, we just would like to share this verse from Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Isa rin to sa mga pinanghawakan namin ng panahon na yon. Thinking na si Lord lang talaga nakakaalam ng best plan for our lives. Kung plan niya na pagalingin si Lucas, or kung plan niya na kunin niya na si Lucas, talagang kailangan namin siyang tanggapin because He knows what is best for us. And hindi niya kami pababayaan, di ba? Kung ano man yung pagdaraanan namin, we just need to trust Him and to surrender everything into Him and let His will be done in our lives. So, kung may mga pinagdadaanan din po kayong pagsubok or meron din mga sa pamilya na nagkakasakit, tiwala lang po tayo kay Lord kung ano man ang plano niya sa buhay ng bawat isa. At huwag tayong susuko sa panalangin kasi syempre kung may mga pinagdadaanan tayong pagsubok, it's also a test of faith kung magpapakalugmok ba tayo or kung mag-worry lang ba tayo all the time or we will cast it unto Him at hayaan siyang mag-solve nitong problem and to trust the process and the outcome. So, yun lang po yung masishare namin. As we end, we would like to thank, of course, God for healing Lucas James from his staph infection, for sustaining him para makayanan yung treatment, and for sustaining us as well ng panahon na to dahil nga 24/7 yung pagbabantay and araw-araw kami nasa hospital, araw-araw din kami pumunta ng ER, and despite na nagsisimula yung COVID-19, talagang prinotektahan niya kami. At even until today, andyan pa rin yung protection ng Panginoon. We are also thankful to our families and friends who prayed for us. Sinamahan kami. Sila yung umalalay talaga sa amin. Kasama namin umiiyak, nagdadasal. And even sa aming mga ka-D-group, nagpapasalamat talaga kami sa kanila. And of course, to all the medical workers of QualiMed San Jose del Monte that assisted us. So, sa mga nurses and doctors sa ward and sa ER, sobrang thankful kami for always assisting us and catering our needs and making sure na hindi kami hindi exposed si Lucas to the other patients. So, maraming salamat po. And to all of you na nakinig at pinanood itong buong video, for taking your time, salamat po at naway maging inspirasyon ito and blessing sa family nyo and sa other people na pwede nyong ma-share tong video na to encourage them na wag susuko kung ano man ang pinagdadaanan sa buhay. So, maraming salamat po and to God be all the glory.